Hashtag dear. Ginada yun. Ang kami niyang inasam-sama. Medyo 100 karon miskin 1 year on. Times manggod na or manggod ka if you are to let go. Sometimes no kung ibito ka sa iya kung sa work o and then ang work then ka sa imong baga sa katunga sitwasyon di pa masenden siya may na siya kay niya ang iging background na to si asa na daw siya karon ta no in a way pero themselves or learn kung strong nga ng mga unfair na kahit tabo sa tingin sila nga ayos di ba ibigay sa kuan no pero gusto mong good ang tao o kung good siya batasan mo gid ang iyang di na mo sadya balik na dani sa ako dili pwede ka nga karon gibuhat ni nga nag sa Dear Mo para makakonsinyi Dexter. What if di mo mong siyang ang tao ngayon man ang taong nga so ayaw nga balik sa imo ang self no kaya nga pagkonsensya at matum diya or kung hindi na makakita sa imong bago anak katamom para lang lugar magbang kung bago siya what if siya pero nag sa wrong na handlock siya dili nga kanang di nga magbago siya di ba siya mismo ang nakunang murag ng nakangibuhat siya ay better kung naay masakit po ang pwede mo na to inyo taguan tawag mo 993323 karon sa nga ako doon sa akong YouTube loudspeaker ka Brad Nag-loudspeaker yun. Okay na, loudspeaker. Kung palungon, no? Na, o ka na ngalan Brad pupong ni Brad. bain asa ka nakarelate ka nakarelate Relate ano binuangan na siya. ano man si Binuangan gyapon to di ay. maagi nagsuma mo ka years at 1 year. year and then nag-ilol ana Nagigit mi niya.
taxi na Okay. Pero gapon so mura gapon mo. sila kay mga Mo brad sa agen ni Popong mong mo one inlalabog kay kasi ya. yun. At dili ta magstoryahan wala dili sa nakay mga ikaw ba or siya ba nakasala siya ang sige tabuan ni Siya mo una sa ako. pagkabalo nga nakasala Paano ginagawa? sa kuan lugar Kaya pa no sila dito sa sa diya David na dayon patasin ako kung gipin sa nga naman singgitangan lasa so mas ni mo galit na ko siya dito sa motor nagpa-drop lang siya ra gid ang ruta gid kaya ako sa dili ang happy ending na meron oh kami may nagkadayan wala pa mo na lagi akong nga naman ni shortcut naman that ending gara sige ko bakit na kay mana naman Mr. Bob iwan naman di short balik wala sa mo kay diretso man ni mo bulhot mong gugat gasolina ay lang okay so mag-story na ng taga pero ingan ni unsay mga naansod lahi dami niyo di ay unsa man ikaw ang sekreto pero mali diya pa na yung gibuhat din sige taguan so kuan lugar din kaayo nga nag pero nagkas number one pud noon binuangatan kay anak basta dili na to general gani uban nga anak ko pare lang bita and then gini mo siya yan naman ay mong naisip di love nagbukian na ako siya nagdala pud sila gakita sa tuway kita sa lagi siya dito nakasalang isa sa kay manggod siya amiga uya pinagipasundo ako po na may yang ibuhat ito lagi nan so magana sige great na lagi mga driver taksuro nga naminap dagan tapos uli na lang tanig then mga
Salamat. Sa imong request. Request. Tukar na Someday kanta. si Alex yung Si Alex pumunta kay hindi ba? Someday. ay ang mata mga natong love song lang. Kaya na lang ang ang atong play siya pang sleepy. Hmm? Step neck. Rock and roll naman sa mundo na lang para. Thank you ha. Thank you. Happy birthday I love you. Nalod na anad na mo. sa taon. Parking na Sa kay parking. hapon na daw yung Ko dito sa gaking makatong yes, ikaw jadi ay color po tayo naka-relate kang Master Bob Kid Master kang eyes murata relate hello Sunny Bra si Anthony ni Anthony 20 dili binuang ka wala. sige Uy, batiyan nga ron. unsay ka nang sa imong life at amat Murayan, ako rin na sige. Sige, bulan. ha Piting ibuwan sa ako sir ng mga karamurag. Wala na ano man day sakitan. kung di sa babae yatag ni Ano pa, sir po, panatag may kwarta. sa dili daytan Sa paglaban na. sige i-prove man ang imo sa paglab niyang kayong gimig grabe giun sa Part sa ko, sa iya nga marag ako natugos ka ng mga na kasi normal na po rin mong i-judge karon bigitan bigay mo sa nagibuhat na gakir ko saya. normal siyempre mag-care mag-gid Wala ko naman po siya ako ang pag-care siya. Ano, pero palang giing nga maragibinangan na ka murag ko sa ko namurag na higugma sa ko pero sa ending niya pila ka years or sa man years man paman tapaw pa do siya kay ay kaning buhi ba hindi pa sa
daw. Widero, namang good nga mga naman na 3 months na siya bugat dyan. Pero nais katong usay manggod kay kupik manggod den tagdako. The more ka masakitan. Sa mga nga ng mga edad din pamansag ko. Grabe. Sa 80 kuya, 20 man ka di magkuya. Mga edad kay chill lang sa ship, medyo bansay lang sa di sa magiging nga grabe nga expect Nag otro sa Coco na magbalik mi. Kasi ambot waragod usa labanin sila ingon sila walang bokong walang pero Sa Coco dapat sa kalibo ikagbatik mo na siya ka di pa ka nataka nga libutan nataka nga mo man sana manluloko ko basin ikaw akong basin ikaw nagpapasad sunod sa maya natambag sa Coco na ako malimtan lintan mo tugutan imong koan dili mangguga everything nagkita po sa ato layro kay nas batis ikaw 3 years ikaw layro kay nas batikulon daghan butan deserving sa kung dili si magyatag sa una ka dapat gid siya para siya surte itong babae nga iawat sa imong gugma sure wa man niya amping umanay ang tiyan dili man sa cheater always manggid ang tao consequence na to ni buhat sa imo lagi gusto pa ka magpasakit kapag ang imong ginauna anak kay share gyap ana nga nang sakit nga sa imong dili lain di ay makabawalugan ay mogat lain babae makatambalan na dili ang atong notion sa makapawa sakit nga nasa imo ang or kanang babae ng ex ngan ngan ang Ginoo partner tama mag-ingon sa imo kung ready na relasyon ila-ilahon ng babae or ang Ginoo ni makabalo ka kaingnan niya nga mal kaya sa tunga
Ano siya sa imo. Klaro na ka ako na sa imo nga imo ana karang girl nga akong sa imo. Unsa dito gitulo sa Ginoo kung wala kay relasyon sige lang kag uy mo kapalipay nimo kung masakitan ka ukit nimo. Oo, dapat unatag sa imo uyab. Good sa ato nang deprived ta sa pangitaon na sa kan sa mundo. Oo, sa love sa family, sa partner, tutudog lang, deprived ta parents, father figure, or yung murag kato siya hinoon, or ana wala pero tungkol kay deprived lang yun. Number one yun na siya. Muna dili ko maka-advise kung saan pakuan. Dili mo og diha dayon ni. No, dili lang. Dili sa pastoryan. Ako ning life sa una wala man nang uyab, wala na ko ba, wala na pero wala ako mo nag-ilay Lord ikaw na may bahapi sad-sad ko to wala chicks ingkol yun sa amin ako ni Lord sa laraban ng babae na Lord atagin para magkuhan ka-experience nga ako gusto mo for how many 1 year lang Lord para mag-digig ko mo kuhan na ba wala akong hangyo akong kuhan sa abot lugar ang Ginoo pero sa 1 year kanabitang krito diha ako na nahadlok na way tungod yapon ko sa Ginoo mali ang akong gipang sa Ginoo murag and that mga seminars dili about Ginoo realize nga sa inga sa Ginoo naman ko ana sa una itong napako sa YouTube parang nag-change og nimo murag ni dark nang imong gintasyon ang mga life labi hinay po dahil ako na Lord hisab wala gidiretso ko Lord tagi ko kapabag-o sa ako nagdili karon basta kay muna akong Lord kay magbino dahil kung wala ako nagsadla sa akong kuan akong uyab buutan grabe kan dili siya nagyapon nimo no lifestyle akong sa amooning gihatag sa relationship duwa ako sa body ko pasaylo ako daw maulaw siya gatan Arabia siya na sa din ako sa away pud mi sa siya mga
ana pamaagi relationship sa ginambuga na ihatag ipakita ako ng inyo para po basindig di man ko perfect may mga pagkuna sa tao pero naning kamot pun ang imong gipangita dili gid siya para sa dang di ba tan mo na to ang Ginoo in love diha grabe ni kinta na dani mo ang ban ma iniguma dito mo sa sa nga religion kaya salamat na uban and ginaot lang ko nga ang mga ina nasakitan accept it nga ang imong heart is not the end basta kay unahon lang ang imong mo guide sa tao nga nakalaan sa imo this is Master Bobby. Don't worry, be makakawag mag-alala. Just do. At kung wag ka nang kumoment, but see you again atong episode here, MOR. LK. Great day sa ako. Di na ako marinig. 7 po mga na hashtag. Hashtag dear babago. Ito na ang teach. MOR. Ang ikaw ang tanging tao na dadaanan mo ngayon. O hindi maganda ang buhay yan eh. Pipiliin mong manatili sa'yo o magbago ka kasan mo. Abangan Dear MOR. Hashtag DR. Pag Tomorrow na katong mga sa ilang mga sa mga mga magbago ako pagbab say mong gusto share ganina ng lifestyle mo medyo lifestyle bagoon tomorrow kamato na nagma and single mom kita sa inyo mga kamas ko sa inyo mga I'll be leaving you with a kasabay galing sa kwento sa Asher MOR almost. Usahay buhian nato pa nato siyang life kay